ang sinumang kumilala sa Panginoong Hesukristo, sumampalataya sa Kanya, ay huwag nang mapahamak, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi lamang tiyan ang nabubusog, maging ang aspetong espiritual ng ating mga kabataan ay nabibigyan din ng kabusugan sa pamamagitan ng mabuting balita. Kaya naman ang Disciples of Jesus ng City of Grace for Asia Sa piling mo'y namin, mahal na mahal kita, Panginoon. sa pakikipagtulungan ng Bro TV Bicol YouTube channel, kasama ang ating mga sponsors ay nagsasagawa ng feeding program at evangelism sa mga sumusunod na lugar: Barangay Anahaw at Bautista, Barangay Gumamela sa Tumungan, at Gawad Kalinga sa Masalong sa Bayan ng Labo, Camarines Norte. Ayon kay Nanay Sonia, nagagalak sila sa ganitong mga gawain. Pinagpapasalamat po namin dahil marami kayong napaliwanagan yung mga isipan ng bawat isa dito sa aming purok. Ganon din po ang mga kabataan na unawaan nila ang mga pangaral at banal na kasulatan ng Panginoong Hesus. At kami po nagpapasalamat na pasaya nyo po ang bawat isa sa amin. Naliwanagan ang mga isipan ng mga bata, ganon din po kaming mga magulang. Ikaw ay masaya, kumatawa. Ikaw ay masaya, kumatawa. Kung ikaw ay masaya, si Jesus ay masaya. Kung ikaw ay masaya, kumatawa. Kung ikaw ay masaya. Sa ngalan po ng aming kapitan, ang Utilito Mago, ay lubos pong nagpapasalamat ang konseho, Barangay Council ng Gumamela, sapagkat napakalaking bagay ng ginawa ninyo. Napagkaluban ng aming mga kabataan ng ayos sa pagkain, at hindi lang sa pagkain para sa tiyan, ultimong sa spiritual ay naipagkaloob din ng inyong samahan. At sana huwag kayong madadala na ang aming lugar ay inyong puntahan lagi. Minsan tinatanong natin si Lord, bakit kaya may COVID? Ang saya-saya naman po ng 2019. Di ba, Kuya? Kuya Manding? Ang saya-saya ng 2018. Pero pagdating ng 2019, yun lang din yung ginawa ko, hindi na ako tumigil mangarap. Pangarap lang, and then porsige, tapos diskarte sa buhay. Huwag kayo masyado ma-pressure sa pag-aaral. Pastor, good morning po. Ano po ang inyong nararamdaman sa ganitong mga activity natin? Purihin po ang Panginoon sa ganitong pagkakataon na muling nanariwa ang ginawa ng Panginoong Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. This is a great day ng magandang balita ng kaligtasan ng Panginoon ay naipahayag sa tao. Hindi natin alam kung sino ang matabang lupa. Just say the word, i-deliver mo lang na ang Panginoong Jesus ay dumating na, namatay, nabuhay na mag-uli at bibigyan ng buhay na walang hanggang ang sino mang manampalataya sa Kanya. Manalig po tayo hanggat buhay tayong may pag-asa sa Panginoon. Ano mang hirap dito sa lupa, yan ay may kalutasan sa Panginoong Jesus. Sinabi niya, huwag kayong mangamba, huwag kayong mabahala dahil na-overcome niya na ang mundong ito. Kapit lang po tayo sa Panginoong Jesus. Ano po? So, yan lang.
Mahigit 500 kabataan ang napagsilbihan ng ating programa sa Kalinga Bata Program. At sa mga susunod na buwan, maraming lugar pa sa bayan ng Labo ang mapupuntahan ng Disciples of Jesus at Bro TV Bicol upang magdala ng kasiyahan para sa mga bata, maging sa ating mga nakatatanda. Salamat sa pagkakataong ibinibigay ng Diyos sa atin. Higit ang mga pagkaing dala ay pag-asa. Sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman.